Relax lang. Teka lang, naisip mo na ba? Kailangan mo ba yan? O wala lang, nadala ka lang. Nadadala ka lang, wag mo nang bilhin. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni, na dating magastos ngayon ay natututo na kahit papaano. Alam nyo no, share ko lang. Dati po, pag bumibisita ako sa mall, may mga times pa rin naman ngayon. Pero kasi pag bumibisita ako sa mall, pag nakita ko yung magandang crop top, sabi ko, dating 599, 299 na lang. Hindi ko naman gusto yung design. Wala lang, nakita ko lang sale, tapos feeling ko bagay sa akin kahit malaki yung puson ko. Binibili ko. Pero dahil medyo tumatanda na tayo ngayon, kagaya mo, ilang taon ka na ulit? Ilang taon na? Kumusta ang bangko? May laman ba? Kailangan na po natin maging financially free. Hindi dahil #financially freedom day ngayon, kundi dahil tumatanda ka na at kailangan mo na mag-ipon, B. Minsan kasi alam mo na, sa mindset lang naman natin na, wala, mahirap na talaga ako, Mars. Hindi na ako makakaipon, Mars. Sus, marupok ka lang sa check-out. Ay, hindi ko na talaga kaya. Kailangan ko na ng sugar daddy. Yang ka na naman. Naasa ka na naman sa kanya. Ikaw nga, di ka ma-chat ngayon. Tingnan mo, nga ka. Diba, this is the perfect time para mag-ipon-ipon muna ng sama ng loob. Hindi, ipon-ipon muna bago mag-add to cart. Tama na, B. Nababawasan na yung mga 5-6 talaga. Wala na ako nakikita sa daan. Kaya kailangan, ngayon pa lang marunong ka na magtipid kahit papaano. Dapat nga meron kang 3 bangko eh. Isa pang savings, isa pang expenses, tapos yung isa, wala, pambili lang ng luho. 'Di ba? Alam mo, isa nga yun sa mga gagawin ko. Para at least, 'di ba, yung sinasahod ko dito na ubod ng laki. Ubod ng laki! Fake news! Charot. Pero yung kung ano yung sinasahod mo, kahit hindi masyadong malaki, kung marunong ka magtipid, ay malayo ang mararating yan, baby. Anyway, ako itatakbo na pa uwi. Muli, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig at nakipagdaldalan sa inyong daldalerang atleta DJ Maratoni na hindi na magiging marupok pagdating sa money. Itong susunod na DJ, marupok to eh. Marupok sa mga mararaming pera. Ang ating spicy opa, walang iba kundi si DJ Kim Chino. Susunod na po, kaya wag po kayong aalis. Tambay lang dito sa 90.7 Love Radio Manila. Or na makinig mo na ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. You've been running around, throwing that Metro's #1